Magandang umaga, narito ang update ukol sa sama ng panahon na binabantayan natin na si Tropical Depression Marine at sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 4 ng umaga, huli itong namataan sa layong 540 kilometers, silangan po yan ng Katarman, Northern Samar. Taglay pa rin ito yung lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour. Ito ay kumikilos patimog sa bilis na 10 kilometers per hour at nananatili nga pong pabago-bago ang kilos nito. Ngunit bukas ng Saturday, inaasahan nga po natin na ito ay kikilos pahilagang-hilagang kanluran patungo po dyan sa area ng Hilagang Luzon. Samantala, yung tropical depression na dating silani na binabantayan po natin dyan sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan kanina sa layong 1,060 kilometers. Kanluran po yan ng Lawag City. At ito naman pong low pressure area na nasa labas din ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan kanina sa layong 1,510 kilometers. Silangan po yan ng Kasiguran Aurora. Ito nga po ay nananatiling mababa yung tsansa na maging bagyo, ngunit nakikita po natin yung posibilidad na maaari ito pumasok ng Philippine Area of Responsibility within 24 hours. Para naman po sa magiging kalagayan ng dagat baybayin ng ating bansa, inaasahan nga po natin na magiging katamtaman hanggang sa maalon yung kalagayan po ng mga dagat baybayin sa Luzon, maging ng mga dagat baybayin sa silangan at kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya po pinapaalalahanan po natin yung ating mga kababayang mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat po sa paglayag dito nga po sa mga nabanggit na dagat baybayin na ito. Sa kasalukuyan ay wala po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa kahit anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit by Saturday po, inaasahan na mataas yung tsansa na mag-raise po tayo ng tropical cyclone wind signal dyan po sa mga areas po, mga lalawigan dyan po sa Northern Luzon. At sa nakikita po natin ngayon, ang highest possible wind signal po natin ay tropical cyclone wind signal number 2. Ngunit dahil nga po may posibilidad na magbago pa yung track nitong si Maring, ay hindi din po natin rule out yung possibility na magkaroon pa po tayo ng mas mataas na tropical cyclone wind signal na possible pong i-raise, and maaari din po tayong mag-raise ng tropical cyclone wind signal sa mga probinsya po na nasa labas ng Northern Luzon. Muli, yung kalagayan po ng dagat baybayin po natin dyan po sa seaboards po ng Luzon, maging sa eastern at western seaboards po ng Visayas at Mindanao, ay magiging katamtaman hanggang sa maalon, kaya iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na sa mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Ngayong araw, asahan po natin na dito po sa area ng Bicol Region ay magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po yan sa ITCZ at sa trough ni Maring. Kaya po pinapaalalahanan natin yung ating mga kababayan dyan na mag-ingat at maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan, at asahan pa rin po natin yung mga tsansa ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalong-lalo na po yan sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura sa Lawag ay mula 24 to 30 degrees Celsius, sa Tugigaraw ay 24 to 32 degrees Celsius, sa Baguio ay 16 to 22 degrees Celsius, sa Metro Manila ay 24 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 21 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi ay 25 to 29 degrees Celsius, at sa Calayan Islands at Puerto Princesa, ang maximum temperature ay maaaring umabot hanggang 32 degrees Celsius. Para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, ngayong araw ay asahan po natin na dito sa mga lalawigan sa Central Visayas, Eastern Visayas at maging sa Caraga Region
ay makakaranas din po tayo ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po yan sa ITCZ at sa trough ni Maring. Kaya pinapaalalahanan po natin yung ating mga kababayan dyan na mag-ingat at maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman po sa nalalabing bahagi ng ating bansa, ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap ng kalangitan, ngunit asahan pa rin po natin yung mga tsyansa ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalong-lalo na po yan sa hapon at sa gabi. Ang mga regional offices po natin ay nagpapalabas po ng mga thunderstorm advisory or babala ukol nga po sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 26 to 31 degrees Celsius, sa Cebu ay 25 to 30 degrees Celsius, sa Tacloban ay 24 to 30 degrees Celsius, sa Zamboanga ay 24 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, at sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius. Dahil nga po dito sa trough ni Bagyong Maring, inaasahan nga po natin na magdudulot ito ng mga light to moderate at kung minsan po ay malalakas na pag-ulan dyan po sa mga lalawigan sa Eastern Visayas. Kaya muli, pinapaalalahanan po natin yung ating mga kababayan dyan na mag-ingat at maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Para po sa forecast track ni Maring, inaasahan nga po natin na bukas po nakita natin na ito'y mamamataan sa layong 975 kilometers. Silangan po yan ng Southern Luzon kung saan ito nga po ay kumilos na pa-northward po at ito nga po ay mamamataan dyan po sa silangan po ng Southern Luzon. For 48-hour forecast naman po, ito ay mag-move na pa-west-northwestward kung saan mamamataan ito sa layong 715 kilometers, silangan ng Kasiguran Aurora. Posible nga pong magtaas na po tayo ng tropical cyclone wind signal dito nga po sa mga areas po ng sa Northern Luzon by early or mid Saturday. In the next 3 days naman po, inaasahan natin na papalapit nga po itong si Maring dyan po sa area ng extreme northern Luzon kung saan ito po ay mamamataan sa layong 340 kilometers silangan ng Kalayan, Cagayan. And sa 96-hour forecast position naman po natin, inaasahan natin na maaari itong lumapit dyan po sa Luzon Strait or mag-landfall siya sa kahit anuman pong area dyan po sa Batanes, Babuyan Islands. Kaya po pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dyan na maging handa sa mga posibleng dulot po ng mga malalakas na hangin o pag-ulan na dala po nito ni Maring. And in the next 5 days, nakikita po natin na mamamataan itong si Maring sa layong 725 kilometers. Kanluran po yan ng Itbayat, Batanes. Ito po ay by Tuesday kung saan nasa labas na po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Muli, in the next 12 to 24 hours po, inaasahan natin na si Maring ay patuloy pa rin magiging pabago-bago yung kilos nito. And by Saturday po or bukas, ay magiging pahilaga-hilagang kanluran na po yung movement nito. Then magiging kanluran, hilagang kanluran po patungo na nga po dyan sa area ng Hilagang Luzon by Saturday evening hanggang Monday. And nakita po natin, between Monday po ng afternoon or Tuesday early morning, ay lalapit po ito sa kalupaan kung saan maaari po itong dumaan dyan po sa Luzon Strait or lumapit po or maglandfall sa area po ng Batanes, Babuyan Islands. Mula po ngayong araw hanggang bukas, inaasahan nga po na mananatili as tropical depression category itong si Maring. At beginning po ng Saturday, ay morning po onwards, ay inaasahan po na nakita po natin ayon sa latest analysis na maaari nga po itong maging tropical storm. Hindi pa rin po natin inaalis yung posibilidad na magbabago po yung track or yung intensity po ni Maring. Kaya patuloy po tayong mag-antabay sa updates na ipapalabas po ng PAGASA ukol sa weather disturbance na ito.
Para naman po sa 3-day outlook ng key cities ng ating bansa, bukas po sa Metro Manila, asahan po na magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil nga po yan sa ITCZ. And by Sunday and Monday po ay asahan po natin pa rin yung mga pulupulong pag-ulan, lalong-lalo na po yan sa hapon at sa gabi at nagpapalabas po yung ating mga regional offices ng babala ukol nga po sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio City, inaasahan po natin na by weekend ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan, yung mga tsansa ng mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. And by Monday po, inaasahan po natin na magiging maulan halos buong araw na may mga short period po ng mga pag-ulan at magiging maulap po yung kalangitan dahil naman po ito sa trough po ni Maring. Ang agwat po ng temperatura ay mula 16 to 23 degrees Celsius. Sa Legazpi, by weekend po, inaasahan natin na magiging maulan or makulimlim po yung panahon. And by Monday ay improving weather na po tayo at ang agwat po ng temperatura ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, bukas po ay inaasahan natin na magiging makulimlim pa rin po yung panahon. And by Sunday at Monday ay improving weather na po tayo maliban na lamang po yan sa mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na dulot po ng mga localized thunderstorms. Ang agwat po ng temperatura ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Davao, inaasahan po natin na magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan. At yung mga tsansa po ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalong-lalo na po yan sa hapon o sa gabi. Muli, nagpapalabas po yung mga regional offices po natin ng mga thunderstorm advisory o babala ukol nga po sa mga pag-ulan po na ito. Ang agwat po ng temperatura ay mula 25 to 34 degrees Celsius.